Hi! Good morning po! MD Guzman po at welcome back sa ating channel. So, nasubukan nyo na nga po bang ma-scam sa pagbili po ninyo ng inyong mga products or services through online? Alam nyo po ba na pwede nating i-report yung mismong nang-scam sa inyo kung ang ginamit yung mode of payment ay through Gcash? So, paano nga po ba yun? Madali lang yun guys. So, just keep on watching at ituturo ko sa inyo kung paano siya gawin. So, here we go. Sundan nyo lang po yung gagawin ko para matutunan nyo po kung paano yung dapat na gawin. So, open nyo lang po yung Gcash app ninyo. So, eto na po yung sa akin. Ayan. Pasensya nyo na kasi walang laman yung Gcash ko, guys. Medyo namumulubi tayo ngayon. So, dito guys, sa may profile nyo po, ito yung sa akin, no? I-click nyo lang dyan, guys, yung may help. Dyan po tayo sasubmit ng report or yung ticket para ma-report yung taong nang-scam sa atin. So, dyan po, guys, i-click nyo po yung submit a ticket. Click nyo lang po siya dyan, guys. So, dito, guys, kailangan nyo lang siyang fill upan. Yung email address nyo, registered full name, and then yung number nyo po sa Gcash. So, ayan, kunwari. Ito. So, dito guys, sa may concern category, mamimili po tayo dyan ng, ayan. Ito po yung mga choices. Ang i-click nyo po dyan guys ay yung my Gcash account. So, yan po yung pipindutin nyo, guys. And then, dito, meron ulit tayong pagpipilian kung anong klaseng report yung pwede nating isubmit. So, ayan. Pwedeng I was, or my account was hacked. Ayan. Marami dyan, guys. Pero kasi since, yun nga, kasi na-scam tayo kunwari, ang ipipindot natin dyan, syempre, ay yung I was scammed. So, ayan. Pindutin natin yung I was scammed. Okay. So, ayan na guys. Dito naman ay ilalagay nyo yung details kung paano, kailan, magkano yung nawala sa inyo. So, ayan. Mas maganda kung detalyado guys para mas ma-accept ni Gcash yun. Ayan po. So, kayo na lang bahala kung paano siya i-explain guys. And then, dito naman, ilalagay nyo or i-attach nyo yung screenshot or any proof na kayo ay na-scam. Kung wari yung mga conversations nyo, ayan, ilagay nyo siya dyan guys. Wag nyong buburahin yung mga pruweba na kayo ay na-scam. Ilagay nyo dyan yung picture nung nang-scam sa inyo, yung Gcash number nya, basta lahat po ng klase ng pruweba na pwede nyo isubmit. So, ayun guys. Dito naman kasi, nag-try na rin kasi ako last time since na-try ko na rin kasi may scam. Mag-feedback naman si Gcash sa inyo through email. So, hanapin ko lang yung sunod sa akin. Saan ba yun? Ito siya. So, ito yung email sa akin ni Gcash. Basahin natin guys. So, ito. This is to confirm that the transaction was successful and that the payment was received by the recipient. As part of our security measures, we will be disabling the alleged fraudster's account. Please make sure to submit a police report within the next 72 hours for us to prevent the lifting of the status. So, yun na nga guys. Pwedeng ma-disable yung Gcash account nung taong nang scam sa inyo. Kaya't maaring hindi na siya ulit makapang-scam or pwedeng hindi na niya ma-withdraw yung mga perang laman nun. And then, meron din ditong email ang PNP. Pwede rin kayo dyan mag-submit ng report. Parang ganun sa ginawa nyo sa Gcash.
Ayan. So, ganun lang siya guys. Antayin nyo lang mag-feedback si Gcash sa inyo kung anong response na ginawa niya. Guys, pahabol ko nga lang po pala. Bale, ito po yung mga text or confirmation sa akin ni Gcash. Ayan. Guys, huwag niyong buburahin or i-delete yung mga text sa inyo, lalong-lalo na kung yun nga, kung magre-report po kayo kung may nang-scam sa inyo, kasi isa po ito or isa yun sa mga proof na kakailanganin nyo. Kasi ganyan, kakailanganin nyo yung name, yung registered number niya, and then yung date, at lalong-lalo na yung reference number guys. Kakailanganin nyo yan kapag magsasubmit kayo ng report. So, yun, i-screenshot nyo and itago nyo lang siya guys for future reference. So, ganun lang po siya kadali guys. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Sana may natutunan po kayo. Please don't forget to click like and subscribe. Yun lang po. Thank you po!